Nakikita nyo ba yung eksena na to? Na kayo ang nagkukulong, baka dumating pagkakatao pagkakataong kayo naman na ipinapasok sa selda. Oo, Ton. Meron din pangyayaring naiisip ko yan. Kasi nga, pag nandun ako, hindi mo na ako makikita sigurado doon. Natatta rin ako ng kino doon. Ipapahintulot ko bang makulong ako? Patayin na lang niyo ako. Kasi alam kong mangyayari sa akin doon. Hindi naman ako si Senator, uh, mga Senador, mga nakulong na mga victim na sabihin proteksyonan yan. Kung sasabihin nila ang target nila, magpapatayan na lang kami ng gobyerno nito. Hello, um, magandang umaga, magandang araw sa lahat ng uh, mga kababayan sa ang manda ko ng mundo kayo naroon. Narito naman po muli tayo upang uh, makisali o makitalakayan sa mga kasalukuyang nagaganap sa ating bansang Pilipinas. So, sa araw na ito, uh, katulad din ng pamagat ng uh, vlog natin ito ay yung kay uh, General Bantag ay uh, magpapatay na lang daw sila ng gobyernong ito ayon sa kanya. Uh, dahil ito sa uh, pangyari pa rin na para bagang pagiramdam na General Bantag ay uh, siya ang nadidi ng husto sa pagkamatay ng isang uh, reporter sa katauhan ni uh, Percy Lapid. Ayon sa interview sa kanya ni Kato Nying, ay tina ng mo siya ni katoning kung nakikita na ba niya ang senaryong ito na siya eh siya ang nagkukulong ng mga kriminal pero para bagang uh, nasa alangan na siya ngayon nasa alangan na siya ngayon na maaring uh, maari o pwede nang hindi rin mangyari o di kaya may possibility na mangyari na uh, siya naman ang ano may pasok sa kulungan so balit uh, so balit yun ang, ang naging sagot ang naging tugon ni General Bantag na tatatarin daw sa ng pinong-pinuro sa loob dahil daw sa dami ng mga nasaga sa roon siya rin ang uh, nag-iisang naging chief ng Bucor na nagawa niyang uh, nagawa niyang ano uh, sirain o tanggalin ang mga kubol sa loob So, yun ang sabi niya ay uh, kaysa mapasok siya doon sa bilibid ay magpatay na lang daw sila ng gobyernong ito. Sa ganang atin mga kababayan ay uh, hindi naman sa tayo ay taasang uh, taas ang kumakampi kay uh, General Bantag. So, balit kahit hindi naman tayo ganoong uh, katalinong nila lang ay para bagang Nakikita natin na sinaryong ito. Na. Nagiging. Target talaga itong si General Bantag. Bagamat. Uh, ongoing pa naman ang. Investigation ng kapulisan. Pero. Ang nagiging pattern kasi natin. Dito ay. Uh, sa dinami-dami ng. Uh, mga naging o mga person of interest o sa dinabi namin ng mga personalidad na nabanata ni Percy Lapid nung siya nabubuhay pa sa kanyang mga programa um, kasama na nga dyan si dating Manila Mayor Ayos ko na si Yormi kasama din si Pastor Apolo Kibuloy kasama na dyan yung mga ibang congressman, mga ibang official, mga ibang polis ay katakataka na bakit nag-isa lang itong si General Bantag na lumutang ang pangalan pero may punto naman ang uh, ating kapulisan sa kanilang paliwanag sa katauhan ni General Estomo kung hindi ako nagkakamali na ang kanyang paliwanag sabi niya ay kaya naman lumutang ang pangalan ni General Bantag dahil doon sa pagkamate ng middleman dahil sa pagkamate ng middleman sa loob ng bilibid So balit nang galing din mismo kay General Istomo ang salitang uh, wala nga daw uh, nangyaring uh, official na koordinasyon sa Bureau. Bagamat nagutos daw siya na ng tao upang magtanong sa Bureau kung mayroon bang nagngangalang uh, yung ano na yun, banggit na binanggit na yun nung uh, ganman mismo. At uh, pagkaraan lamang ng apat na oras ng interview doon sa lumutang o sumuko na gunman after 4 hours ay uh, yun namatay nga ang uh, sinasabi o tinukoy niya o pinangalan niyang uh, gunman doon sa loob mismo ng bilibid na ayon sa unang autopsy ng hindi ay uh, natural death pero maging ang Presidente Bongbong Marcos ay hindi kumbinsido kung kaya ang pamilya ni Persa Lapid ay uh, Uh, humiling ng uh, uh, independent na pagsusori sa bangkay sa katauhan ni Dr. Forton at uh, yun nga lumabas ang resulta kahapon ay eh nasofocate by the plastic daw, yun daw, nasofocate ang uh, ang biktima kaya siya namatay hindi natural bit uh, kundi ano pinatay sa pamamagitan ng paglalagay ng plastik sa kanyang ulo. So, ito yon. Ang pinakamalaking uh, dapat man mananating dyan, mga kababayan, sa mga pangyayari na yan, ay kung bakit, bakit, ang daming bakit, ano? Bakit si General Bantag ang uh, masyadong, masyadong lumulutang ang pangalan? Dahil ba itong si General Bantag ay uh, naging salot ng mga kriminal sa loob? Dahil ba itong si General Bantag ay uh, naging malaking sagabal sa mga drug lord o mga malaking kriminal na sa loob ng PITAN, ng New Bilibid Prison? Ganun ba yon At kapag itong si General Bantag napatanggal nila ng tuluyan, sa kasi under suspension pa lang. Pero malinaw na ang patutunguhan nito eh. Kapag tuluyan niya na napatanggal itong si General Bantag, sino ang makikinabang? Para sa para sa akin na ang nakikita ko makikinabang dito ay yung mga kriminal na naghahasik ng laging. Dahil wala na ang tinik sa kanilang lalamunan <laughs> na nakabaon dyan sa biocor dahil itong pinalit na itong nabibiin, eh, wala tayong masyadong bilib dyan. At malamang hindi lang ako ang walang bilib dyan. Nung maging ang mga iba naman, mga, maging ang mga iba pa naman ay eh, walang bilib dyan. Ito pa, nadagdag natin. Uh, ang pagkakasibak kay General Bantag ay uh, dahil siya ang namumuno sa view court nung biglang namatay. Misteryosong namatay yung uh, nabanggit na middleman. Ang sagot ka dyan ni General Bantag Bakit nung namatay yung tatlo Doon sa custodial center Ng uh, PNP Na di umano ay Nang uh, hostage kay uh, dating senador Lela Dilima Tatlong buhay yun ha Bakit daw hindi nasibak ang PNP chief Bakit uh, Siya agad-agad na -agad nasibak dahil sa isang buhay na Namatay na sa mga panahon na si e. ay wala pa namang kasiguruhan na itong taong ito na namatay ay pinatay o kaya ay namatay sa uh, natural na paparaan at hindi pinatay ng tao nang kapwa niya ng kapwa niya amen so sabi nga ni General Bantag dapat daw kung ganyan rin lang naman ang pinatutupad nilang uh, uh, Stilo Dapat nung namatay yung tatlong 'yon, nung namatay yung tatlong 'yon, dapat sinibak sinibak din daw ang uh, paint chief. Pero <laughs> uli ay kahit naman namatay tatlong 'yon, ay wala rin silang ano, wala rin, uh, walang benefit na makakamtan doon sa tatlong 'yon. Kahit pa sabi natin, pare-pare naman silang inakusahang kriminal, di kasi natin alam kung sila ba ay ano, uh, mga posakala kriminal sila ay napagbintangan, di natin alam, wala tayong alam dyan. Bagamat masabi natin na sila ay mga convicted dahil nakulong na eh, at nahatulan na eh. Pero paring naman buhay yan eh. Isang buhay na wala sa bilibid, si Bac, si General Bantag. Tatlong buhay ang namatay sa Coastal Center, hindi na si bakang PNP So mga kababayan, uh, kayo na ho ang bahala uh, magisip mag-isip at uh, magmanman at magmasid-masid sa mga pangyayar sa ating bansa dahil kailangan po talaga natin natin mga Pilipino, maging kami dito sa ibang ibang dagat, kami maging kami dito sa ibang bansa ay uh, kailangan talaga na maging mapagmatsyag dahil sa nakikita ko ay medyo umuorong ang ating bansa. Nakakatuwa nang ano dahil sa panahon ni President Duterte ay naki uh, nakikita natin na nagbabago ang bansa patungo sa pag-unlad at pag-angat nito. At nakikilala ang ating bansa dahil mayroon tayong isang matapang na presidente. Sa katauhan ni Presidente Duterte pero sa sa ngayon bagamat bago pa lang naman so balit nakikita natin na uh, para sa akin nakikita ko na parang uh, hindi talaga ako satisfied sa ganang akin dahil sa panahon ni Duterte sa lahat ng kanyang mga interviews lahat ng kanyang mga paglabag sa uh, pag, paglabas sa uh, media ay lagi niyang uh, pangunahin na advokasya o pangunahing na utos ang paglipol sa mga drug lord na ito. Ang paglipol sa mga kasangkot ng mga pinagbabawal na droga at uh, pagubos dito sa mga rebuilding ito. Pero sa kasalukuyang administration, sa administrasyon na ito ni BBM ay hindi ko pa naririnig ang mga ganyang salita bagamat mayroong bayata kung di ko nagkakamali, ang sabi pa niya ay hindi daw siya makikialam sa uh, diskarte ng polis hindi ko alam kung matatawag itong pagka-estupido na kapahayagan dahil ikaw ang punong ehekutibo under sa iyong uh, uh, lahat, under sa iyong PNP at ng IFB uh, dahil ikaw ang Commander-in-Chief, maghahayag ka ng ganoon. So parang sinasabi mo na kayo nang bahala yan. So hin parang hindi yata mag Hindi katulad ni President Duterte na kung saan lagi niyang sinasabi na siya, siya mismo ang uh, nangunguna, pinangungunahan niya ang pagsugpo sa mga salot na ito sa lipunan. At sinasabi din niya na handa niya itong panagutan ng kanyang buhay. At handa siyang mamatay o handa siyang magpakulong basta lang maubos niya itong mga salot na ito. So mga kababayan, uh, maraming salamat muli sa inyong maikling uh, uh, panahon na inilaan o ilalaan para makita ang video na ito. Maraming maraming salamat po at magandang araw sa inyong lahat.